Hanggang sa mapuno natin to. Meron pa tayong naiwan na 5. Ayan, may 4 doon. Plus isa dito. Ayan, 5. Ayan, may 5 pa tayo. Ayan. Ayan na yung gabi. Ayan kung paano natin sa inalagaan. Ayan yung plastic molder. Tinanggalan natin.
Ayan, napuno na natin. Ay, okay. Ayan. Ito, pang-apat na. Ayan, may pang-apat na tayong napuno na container. Ocho matine. Yes, iko. Ayan. Ada. Okay. Ayan. Okay. Madata. Okay. So yung buhay bukid namin dito ka-farmer, ayan. Ayan, pag Sabado at Linggo nandito tayo sa bukid. Or pag ano naman, pag ordinary day, ayan, nasa mga kanya-kanya kaming trabaho. Ayan, meron na tayong 4 na napuno na. Ayan. Ato nang ko papa. Ato tatsumitsu? Ha? Mada-mada. Ayan. Sabi niya mada-mada. Meron pa. Okay. Kung nagtaka kayo guys sa aking face cover, ayan. Ito bigay ito siya ng aking hipag, kapatid ni Dana. Ayan. Meron siyang butas sa ilong at saka sa bibig. Ayan. Nabili namin po ito. At the same time, magagamit natin dito sa farm. Para naman ho, kahit pa paano meron tayong protection sa ating mukha. Kahit hindi naman tayo kagandahan, ang importante, meron tayong sun protection. Okay, ayan, okay. Kaya pag nagtaka kayo kung may butas sa ilong, ayan, daanan po ng hininga natin yan. At kapag iinom po tayo ng tubig, ayan, hindi na kailangan natin tanggalin to. Meron na po siyang butas. Ayan. Kung gusto nyong umorder, ayan, nasa Amazon. Nasa Amazon. Ayan. Ayan, pakimay na lang dun sa Amazon. Ayan. Uy. Ayan, pakimay na lang sa Amazon ka-farmer. Ayan, kung gusto nyo to. Ayan, meron kayong mabibili dun. Okay, ayan. Okay, continue po tayo. Ayan, malapit na tayong uuwi pag naubos na natin lahat yan. Okay, ayan, balik ulit tayo sa ating trabaho.